So guys, nandito tayo ngayon sa shop and gagawa pa ako ng panibagong bouquet tutorial, wrapping tutorial. Umpisa na po natin. Ito yung mga flowers na gagamitin natin. And guys, sa mga hindi pa po nakasubscribe din sa channel ko, please subscribe to my channel and please click the notification bell to get you updated whenever I uploaded a new video. Thank you so much. Start na po tayo dito sa paggawa ng ating bouquet. So sa pagpuputol nito guys, puputulan kasi natin to. So dapat meron tayong dalawang ganito, tapos isang puputulan. So ayan na siya. Ngayon is babalutan na po natin siya ng wrapper na gusto ng ating customer. Ayan. So gusto nating customer is yung wrapper na to. Ito yung napili niya kahapon. Ito yung napili niya kahapon na may wrapper nito. So start na tayo sa pag-wrap guys. So ito yung ginagawa ko ngayon is sandwich wrapper to. So dagdag dekorasyon lang po. So, ilalagay natin siya dito sa front.
So ayan, ito na po, tapos na po yung ginawa nating bouquet. Ayan, ready na po to for pick up para mamaya na ako. So that's it for today's video guys, and I hope na nagustuhan niyo po yung video yung ginawa ko. So if you like this video, please do thumbs up on my video, please like na rin po, please share and comment down below. And that's it guys, hope to see you again on my next video. This is Yanyan channel again. Bye bye!